Mahigit sa 20 kawani ng gobyerno ang binigyang parangal ng Civil Service Commission o CSC Bicol sa ginanap na Regional Honor Awards right ng ahensya sa Legazpi City kahapon. Isa sa kinilala ang Provincial Agriculturist ng Albay na si Cheryl Rebeta bilang Gawad Pag-asa Awardee sa individual category. Si Rebeta ay 42 taon na sa serbisyo. Sa loob ng halos 4 na dekada, binigyan niya ng malalim na pansin ang pagpapaunlad ng agrikultura. First of all, I would like to thank the Lord, the Almighty, for this award. Ano mo, ang gandang blessing before I retire. Ito po ang kanyang gift sa akin. And not only for me, but for all the Albayanos. Ano po, sa ating mga farmers, sa ating mga fisher folks, na yan po talaga ang aking partners sa advocacy natin dito na in producing food. Yan po ang ating advocacy. Ayon kay Attorney Luis Menrado Pangulayan, puso, dangal at galing ang tatlong pinakamahalagang sangkap para mapabilang sa listahan ng mga lingkod bayani ng kanilang kagawaran. Pinagmamalaki niya rin aniya ang mga Bicolanong kawani ng gobyerno na nanatiling tapat sa serbisyo. Aanin mo yung magaling kung walang puso. So kinakailangan po may empatya, may simpatya, dama niya yung ligaya, dama niya yung tuwa, dama niya yung kabiguan ng kliyente para siya mismo gawin ang lahat para maging matagumpay yung hiningi ng mamamayan. So puso, dangal, integridad. Hindi ka tatanggap ng mga ng mga bribery, no? Hindi ka gagawa ng masama kahit na walang nakatingin dahil may integridad ka. Yun po ay nakasal sa saligang batas, magsilbi ka na may integridad. Ikatlo naman po ay galing. Mag-aaral ka, patuloy ka magiging magaling. Dapat magkaroon ka ng expertise sa paninilbihan sa bayan. Dagdag pa niya, unti-unti na ring mas nagiging profesional at mas mahusay sa pagbibigay ng maayos na serbisyo sa publiko ang mga kawani ng pamahalaan sa makabagong panahon. Isa po siguro sa pinakamahusay na grupo na dito sa ating bayan ang mga public civil servants. Karamihan po naman, hindi po iniinda ang pagod, hindi po iniinda ang sweldo, hindi po iniinda ang sakripisyo. Mga guro na bubunot sa kanyang bulsa kahit wala nang pambayad ng pagkain para lang tulungan yung estudyante. Mga nagtatrabaho sa DOH o sa mga ospital na kahit mataya ang buhay nila sa alanganin, magtatrabaho. Mga nagtatrabaho po sa mga Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform na tinatay ang buhay nila para mabigyan ng lupa sa mga walang lupa. Marami po tayong kasaysayan ng mga tao, ng mga bayani na nagsilbi sa bayan kahit na hirap sila eh. Samantala, hinikayat ni Pangulayan ng mga Bicolanong government employees na makilahok sa mga livelihood trainings at mga programa ng iba pang Civil Service Institute para sa karagdagang kaalaman sa pagbibigay ng magandang serbisyo sa bayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.